Ito, pag maliit pa lang, ibig sabihin hindi pa siya malaki. Ayan. Yan, mga... Kukunin natin ito mamaya. Pwede nang kunin. Ano, pipitas. Maging hanggang wakas nitong buhay. Magandang araw po mga kayakap, lalo't mga kalingap. Shoutout kay Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rap yan. Shoutout po sa mga taga-subaybay ng ating mga programa. Ngayon po ay pupunta tayo din sa pukunan natin ng bibilhan natin ng gulay bilang Kalingap pantry na gaganapin mamaya lang po. Ayan, malapit na tayo dun sa lugar. At subscribe nyo rin po si Box Rabason TV. Ayan, Rabason TV. Kasama ko ngayon si Kalingap si Sagap TV. Ayan. Ayan po yung lugar. Ito yung tanim na sitaw. Ayan. Ayan. Mag-aani tayo dyan mamaya. Yan. Ayan, kukunin natin yan mamaya. Mga sitaw na yan. Mga kayakap. Ayan. Meron na yung iba. Yan, malalaki na rin yan. Ito yung tinatawag na bitter. Yan. Bitter yan. It's better to give than to receive. Mag-ampalaya ka. Wow! Alright. Ito si Edu. Ito mga kalingap, mga kayakap, ating ayan yung mga natin. Ito, pag maliit pa lang, ibig sabihin hindi pa siya malaki. Ayan. Ayan, mga kukunin natin ito mamaya. Pwede nang kunin. Ano, pipitasin natin itong paano pagkuha nito? Guguntingin. Ha? Oh, di ay, matigas. Ito yung tinatawag na bitter, sa English ampalaya. Yan. Kaya pag bitter ka, mag-ampalaya ka. Tapos pag gusto mong magulay ng ng ampalaya, yung tinatawag na papaitan. Wow! Ginagawang papaitan to. Ayan. Ayan si Bilas. Ayan na yan, oh. Ayan, oh. Ayan. Maliit pa yan. Ay, maliit pa daw. Ayan, oh. Asaan? Ito malaki. Oh, sabi niya, walang lamangan, akin na malaki. Tapos, Ayan, ayan. saan pa? Ito, maliit. Ito pwede na to, no? Pwede na yan. Marami na baga doon. Marami na. Mga apa? Dadagdagan mo pa? Tapos ibabawas ko dun. Ito bro. Ito, Pwede na to siguro. Ito, sureball, oh. Dalawa yan magkatabi. Tama. Yan. Ay, ganda. Mahaba. Nasaan? Ayan. Ang ganda. Ito mo. Manok. Ay, ito. Ay, Yung manok. ay malaki yan. Ang dami na baga malalaki. Okay na to. Ipapantry natin mamaya. Malalaki ba? May 1 kilo na yan. Kalabasa pa din. Nandun tayo sa kalabasa. Ayan. Ito yung Hacienda de Calampits. Wow! Joke lang guys, binili ko to kay Bilas. Ano to? Ayan. Oo. Saan pa? Ayan, ito. Takula. Ayan. It's better to give than to receive. Kalabasa. Ito pa nga. Ayun.
Saro lang. Libre na yan. Meron pa ba? So guys, ito yung tinatawag na kalabasa sa English squash. Ano ito? Hindi kayang gunting. Oh, Oh. tapulawan. Sarap pa daw. Ito yung hinog na siya. Yan matamis. Nakadalawa tayo guys. Okay na to. Makakain na to mga 10 pamilya. Ito, mga naani. Ito pa. Ito pa guys, dakulao na maray. Tara, okay na yan. Ganyan. Meron pa lang eh. Ito. Hindi mo na yung nadagdagan. Meron na ba ito? Marami doon. May setaw pa. So, meron na. Ano ganito? Turuan mo ng dakla. Ito yung Hacienda de Calampits. Pwede ubos kamote. Ha? Ay, wag na yan. Marami na pala, no? May 1 kilo na kaya ito. Lampas niya. Ano na siguro yan. Hindi natalong. Pwede pala mag-deliver doon sa ano, no? Ano mo na pala? Ito. Mga, 5 kilos. ayun, mga talong, guys. Yan, mga kayakap. Talong. Patola. Patola to. Ito yung okra. Yan, okra. Yan, may ugbos. Yan. Ugbos ng balinghoy. Yan. Dito may mga itik pa yata dito. Itik sa kasi itlog. May sugok. Ito. Ayan, mga manok. Yan, kulungan ng itik. Nangingitlog yung isa. Oh. Yan. Ayan, ang daming itlog. Halos 42. Ha? 42 egg. Yan. Ah. Ayan, daming itlog. Ayan, pato. Eh, wala nang itik niya sa loob. Ayun, ayun. Sa labas. Nangitlog yun dito sa loob. Sa labas. Yan, oh. Ito mga kakayakap. Yan. Pag nangitlog yan, ibig sabihin nangitlog yan. Si Bilas, ang masipag nating magsasaka ng tinambak bulaw. Yan. Yan. Mamaya wala na yan kasi uubusin nila. Yung community pantry. Kalingap pantry. Yeah. Si Bilas, ang masipag natin magsasaka ng tinambak bulaw. Ayan mga kayakap. Yung naani namin na mga prutas ay gulay ay atin ang ipamamahagi mamaya. Ito, mga nakaabang yan. Yung talong. Mga talong. Yung ate Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap.
kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda. Kalingap, kalingap, dance, dance. Kalingap, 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 dance, dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab Matubang, Kalingap Jason, Papa Franz, Daddy Philip, Brother Paz, Engineer Ago, Kalingap Edo, Kalingap Berta, Super Makat Andoy, Kalingap Abdul, Kalingap Habong, Kalingap Jose. Yeah, yeah. Kalingap dance, dance. Haluin mo lang kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Bal, gawin ang adikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Pagpalain kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahapagin. Pati mga kalingap supporters, OFW mga subscribers, huwag nang intindihin pa kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapuspalad, saya at ligaya sa bawat puso ang nadarama. Kalingap, Kalingap, Kalingap,